Hey guys, it's me again, Nilandro Di Guzman, and you're watching Fire Student. So for today's video guys, is nasa Antong Falls tayo guys. Bale hindi ako naka-cycling jersey kasi nag-tricycle po kami pumunta dito. And then guys, Allah, kasama ko John Vladimir. Shout out. Shout out. Guys, konti tao ngayon. Miyerkules kasi madami-dami na din yan. Pero mas makapalang tao dito pag linggo. Oh, Egme! Guys, doon yung pesto namin. Doon. Basta dyan. Doon. Yun. Oy! Uncle Jeff! Tara mag-explore. Mamaya punta tayo sa taas. So ayun guys, balik kwekwentuhan ko kayo bakit ang tagal kong walang upload. Tapos yung Baguio ride namin is matagal na talaga yun. And ngayon ko lang kasi na-upload kasi yun na nga po, nasira yung cellphone na to, yung pinambi-video ko na to and ayun, hindi ko siya na-edit kasi dito ko siya na-film agad. Hindi ko siya na-edit agad, kaya ayun, late ko po siya na-upload. And kaya hindi na din ako nakakapag-upload masyado, naging busy po ako sa studies ko. Kasi malapit na po yung yung recognition namin. Tapos yun, hindi na ako nakakapag-bike. Isang buwan na din po siguro. Tapos ayun, bale tapos na yung school year namin and makakabike na ulit siguro ako. So ayun guys, bale salamat pa rin sa mga sumusuporta dyan. Patuloy na sumusuporta sa mga vlogs natin, sa channel natin. Maraming salamat po. Patuloy po kayong sumuporta guys. Ayun guys, salamat talaga. Peace, mamaya na lang po ulit. Peace. So ayun guys, bali papakita ko sa inyo yung video na puro alikabok na si Baby Tasha. Wala na guys, stock na talaga, hindi na nagagamit. Kaya ito guys, panoorin nyo. So ayun guys, diba? Wala na talaga, puro alikabok na. So ayun guys, balik tayo dito sa dito sa content natin na to. Dito tayo ngayon sa Antong Falls. And mamaya pa tayo maliligo kasi yun na, kakatapos lang natin kumain. So mamaya ligo-ligo, chill after ng ilang weeks na stress sa pag-aaral. Kaya ngayon need na natin mag-chill. Chill lang. Bakasyon na malapit na tag-ulan kaya habol-habol tayo sa summer guys. Peace out. So ayun guys, samahan nyo ako maglibot-libot dito. Madulas auto to Ay, dito na lang tayo doon. Tara maglibot. May tubig pa ba dito? Ang lalaki ng bato dito guys. May tubig pa nga dito siguro yung pag nagkatubig malaki siguro yung dito, falls. Maganda siguro. Meron pa kaya dito. Tara, akyat tayo. Let's explore this place. Ang lalaki, puro bato guys. May cave siguro dyan. Dito sa na to. May tali pa mataas pa. Tali dyan Kaya tara, samahan nyo ako guys. Explore natin tong lugar na to. Tignan natin kung ano ba talagang meron dito. Oh my god, creepy dito guys.
Akyat pa tayo. Ay, nakakahingal. Umakyat. Nakakapagod. Ito may tali dito guys. Ganda oh. Ganda. Ay, may tali. May tali oh. Hawakan ba? Ah. Yeah. Yeah. Grabe ang hirap maglakad. Lalaki ng bato. Nasaan na tayo? Tapos ko na, doon ako galing kanina. Doon na part. So may ano doon. Eh, hingal na ako. Tara. Maglibot. Saan na to? May tubig. Uy, may daan dito. Saan kaya ito lalabas? And meron pa dito. Tara, dito muna tayo. Teka lang guys, cut ko muna. Ang creepy dito. Wala nang tao. Ang laki ng batong to. Grabe. So yun guys, bale mag-isa lang ako dito naglilibot. And ay putang ina, madulas pa nga. And pakyat pa tayo sa taas guys. Pakyat pa tayo doon. Meron pa eh. Tapos dito daan, so pakyat pa tayo. Baka may kuweba dito. Tignan, oh ang ganda oh. Man-made. Man-made na to guys. Yung hagdan, oh tingnan nyo, galing ng hagdan nila. Oh, ayun o, may kuweba dun oh. Pagod na ako guys. Yun o, may kuweba dun guys. Tapos ito, ang laki ng punon to. Tara, akyatin natin. Meron pa doon. Nasa taas no, ang ganda. Siguro pag may tubig niyan, ang ganda. Ang gandang falls. Yung ano, bagsak lahat ng tubig. Tignan nyo. Bagsak dito. Dito pala. So, tara. Akyatin natin to. Ang punon to. Ah! Oh! Ang ganda o, ang laki. Naugat. May tao dun guys oh. Kita nyo. Ano. Mayroon pa, may tao din dun. Mayroon pa dun, may hagdan. Dun, may paangat pa siguro dun. Nakakapagod. Bababa na siguro ako. So yun guys, magbe-picture lang ako dito. Tapos baba na din ako. Peace out. Tara, nakakatulog guys. Labuan! Lamig guys. Ang lamig. Ang lamig ng tubig ko. Ang sarap maligo. Galing yung tubig dito. Ang lamig. Ang lamig ng tubig guys. Well, pasok tayo dito, tapos talon tayo sa yeah. Ang lamig. Talon tayo dito guys.
Salon tayo. Salon. Ang lamig kaya. Tara, salon. Kitang-kita yung mga bato. Ngayon na pa naman ako sa lamig. Ay, may kalat doon na. Ay nako, mga tao, sinisira yung kalikasan. Nilagyan na nilang tali, dati wala to guys. Ngayon meron na. Salon tayo. Mababa lang naman pero nakakalula pa din pag ikaw mismo yung nandito. Siguro mga 7 feet kataas yung tatalunan. Sige, talon tayo. Ang lamig guys. Ang lamig. Tara, lublog tayo. Lihat to, tutut. Agi, ang dulas. So ayun guys, bali pauwi na po kami and ayun, tapos na maligo. Enjoy naman. And ayun guys, dito ko na po tatapusin tong video na to. Kung di pa kayo nakapag-subscribe, please consider subscribing guys. Click nyo na din po yung notification bell para maging updated po kayo sa mga video na i-upload ko pa. Please consider like, comment, and share this video na po para dumami pa po tayo guys. So yun guys, kita-kita next vlog. Peace. Ingat po kayo palagi.